Baka ba maglan sa akin na ting. Pag tapos nandito ba ako nag-vlog tapos gagano'n ko. Hello guys! Kain tayo guys. Magmumukbang tayo ngayon. Nagkatay pala ako ng isang buong baboy. Manok. Ayan siya. Isang buong manok. Inadobo ko siya ng gata. Parang halang-halang sa Bisaya ba. Tapos cucumber para tanggal umay. Cucumber salad. Pasensya na kayo sa ingay guys. Eroplano yun. Sumakay kasi yung anak ko ng eroplano papunta sa sa neighbor namin. Medyo malayo-layo yan. Ipakita ko lang dyan yung picture. Yun, sumama yung anak ko sa asawa ko. Nag-pick up sila ng traktor. Pagbalik dito, traktor na yung gagamitin. Tara, kain tayo. Adobong gata. Sarap. Maingay. Nag-enjoy siguro yung anak ko guys. Sakay ng eroplano. Nakakatakot. Ayokong sumakay ng eroplano eh. Pero nandun yung asawa ko at yung anak ko. Magbalik nila dito. Kukunin nila yung traktor. Dito kasi ipifix yung traktor sa yard namin. Ano ba yan? Ang baba ay ano? Nakita niyo ba yan guys? Nakita siguro nila akong kumain dito. Nagmukbang kasi ako. Sabi na, ano ba yung babae na to nagmukbang sa labas na talaga? Wala akong pakialam mo eh. Basta kakain ako. Ang sarap. Ang sarap. Tingnan nyo. Yung manok. Iba talaga ang kulay pag farm siya. Race farm ba ang kuan? Yung chicken. Tsaka yung laman parang bisayang manok talaga. Ang laki lang ng legs. Ayan o, legs yan. Tinanggal ko na yung meat para mamarinate ko siya. Kinakat ko siya ng maliliit. Kung tinitingnan nyo, ayan. Yan. Maliliit na siya na piraso. Yung bones, hindi ko na kinakat kasi mahirap iputulin, guys. Ayan, kain tayo, guys. Kakagutom. Yung anak kong lalaki naglalaro doon. Ang sarap. Ang sarap ng salad. Tapos manok na adobo sa gata na manok na halang-halang. Sarap talaga. Kaya gusto ko dito sa farm kasi ang sarap talaga. Kumain. Peaceful. Bakit mapalibot-libot sila dito? Ang ingay nga eh. Nagbablog ako eh. Bumalik na naman. Ang ingay ng background. Nagbablog ako dito. Palibot-libot din yung eroplano eh. Bala sila. Basta ako kakain. Masarap kaya kumain, lalo na pag masarap ang ulam, di ba guys? Organic na organic. Organic na karni at saka veggies. Sabi ko nga sa asawa ko guys na magtanim na lang tayo ng rice dito para lahat na.
Natawa siya sa akin. Kasi, di ba ang rice sa atin, kailangan babad sa tubig. Wala namang tubig dito. Yung katas ng gata, guys, oh. May ano kasi siya, may gata, kaya medyo may sabaw siya, pero kunti lang kasi pinatuyo ko siya. Kaya ang sarap talaga. Kain tayo. Sobrang sarap. Ingat din sa pagkain sa sa manok kasi tinadtad ko siya, hiniwa-hiwa ko siya ng maliliit kaya may bones talaga. May buto na nahahalo sa karne kasi pino-pino ba. Yan, kain tayo. Ang sarap. Yan, bones. Yan, oh. Ang sarap. Ang sarap talaga, guys. Hindi ako nagbibiro. Ay, adyo lagi bis. Okay. May bis na naman, guys. Uy, tatakot talaga ako yung bis na yan kasi nakakagat na ako noon eh. Halos mamatay ako nang kagatin ako niyan. Dito sa ulo. Iwan ko lang kung anong bis yun. Basta maitim doon sa atin. Malaking bis. Sus. Kaya natatakot talaga ako sa bis. Pag may bis, sabi ko, ay, may bis na naman. Mahinto na naman yung aking mukbang nito. Bis! Ah! Bis! Ah! Kakainis talaga yung bis ba? Alam mo ba na, pagkatapos ko nito, ipapakita ko sa inyo yung bahay. Kaya pala marami kaming bis dito kasi may nakita yung asawa ko na bahay. Malaking bahay ng bis. Ng bubuyog. Pakita ko sa inyo pagkatapos kong kumain. Kain muna tayo, guys. Sana naman mawala siya, eh. Palanhihan kasi. Nakakatakot. Baka ba maglan sa akin natin? Pag tapos, nandito ba ako nag-vlog, tapos gaganon ko. Kasi ganyan yung nangyari sa akin eh, nung kinagat ako ng bis. 2 weeks din yun. Sabi nga nila, akala nila mamamatay na ako. Swerte naman at nabuhay pa. Pero grabe, hindi ko talaga makalimutan yun. Ayokong kumain. Tulog lang ako ng tulog. Ayoko nung may gumalaw. Ayoko nung may ingay. Gusto ko, ano lang, yung tahimik lang na parang wala talagang tao sa buong mundo. Parang ganun. Ayoko nang may ingay kasi nasusuka ako. Grabe talaga yung, ano na yun? Kagat ng bubuyog. Kaya natatakot ako pag bubuyog. Kasi ayoko na mangyari yun ulit. Sarap. Sarap, guys. Oy. Sarap talaga kumain. Iba talaga. Iba talaga ang karne ng nasa farm. Tapos, natural feed lang yung pinakain mo. Walang force feed, walang ganyan-ganyan. Iba talaga ang karne. Ang sarap. Parang manok Bisaya sa atin. Ang sarap talaga. Kaya gustong-gusto ko mag-alaga ng mga hayop eh. Kasi gusto talaga, malakas talaga ako kumain at gusto ko yung kinakain ko masarap din.
At saka healthy. Kaya, why not, di ba? Mahilig naman ako sa garden. Mahilig din ako mag-alaga. May space naman kami dito. Kaya, sulit na. Sabi ng asawa ko, kaya ko ba daw mag-alaga tapos ako mag-butcher. Sabi ko, oo, ay, kayahin ko. Kasi gusto ko naman. Kung gusto mo talaga ang isang bagay, kakayanin mo kahit ano pa yan. Diba? Hay, buti naman wala na yung eroplano. Maingay! Babalik yung asawa ko at yung anak ko. Dala na yung traktor. Gusto kasi sumama ng anak kong babae eh. Sumakay ng eroplano. Ayun, sumakay na. Naniwanan niya ako dito. Babalik yung maya-maya. Masarap guys. Naubos ng isang platong kanin. Naku po. Iba talaga pag malakas kumain. Pasensya na kayo guys. Ganito talaga ako kumain. Ang sarap. Ano? Kasi yung karne niya matigas, pero malambot siya kasi pinalambot ko. Nung minarinate ko ba, 'di ba pag minarinate mo may juice doon, binuhos ko lahat sa frying pan, ginisa ko muna tapos binuhos ko lahat yung meat at saka yung ano niya, yung marinate. Tapos yun, pinakulo ko siya ng pinakulo para lumambot ang karne. Kaya ayan, malambot. Sarap. One more bite and then I'm done. Juice. Panulak. Sarap guys. Takpan ko muna. Ang takip. Takpan natin para walang langaw. Tara guys. Pakita ko sa inyo yung bahay ng bumblebee. Lakad muna tayo para matunaw yung kinain natin. Pakita ko sa inyo guys. Yan yung aming mga manok. Tara. Sana wala na kasi sabi ng asawa ko wala na daw eh. Yan. Wala na nga kasi inano niya na eh. Ayan o. Yan. Yan yung bahay. Dito nakadikit. Ayan o. So sinigurado ng asawa ko na wala nang nakatira. Yan siya. Oh. Ay! Akala ko naman. Akala ko meron pa. Pistola. Hoppers lang pala. Ayan o. Hoppers lang pala yung... Ay nako. Ikaw hoppers? Yan. Wala na. Sinigurado ng asawa ko na wala nang nakatira. Sobrang dami siguro dyan. Kaya pala ang daming bees dito. Yan. Wala na guys. Yan lang. Pakita ko lang sa inyo. Busog na busog ako guys. Thank you so much for watching. Bye!